So up it's me James Puff at ngayon sa video na to ang pag-uusapan natin ng isang tri-coil RDA na nanggaling sa Hellway yun na yung Seri RDA so pinadala sa akin to ng Hellway para gawin ng review dito sa channel natin pero bago natin simula tong video na to, promote ko lang yung second channel ko, James Puff Vlogs, yan ako nag-upload ng mga videos ko dito sa Japan, malapit na mag bloom yung mga cherry blossom dito kaya sana abangan nyo yung vlog ko nyan and pwede nyo na rin ako i-follow sa tiktok search lang is james Puff, flat ng mga link is nasa description box okay so quick specs lang muna tayo dito sa RDA natin. So, tricoil siya, 26mm in diameter yung size ng atomizer natin, then 810 drip tip siya. So, ang design ng tricoil natin dito mga puff is series coil design. Kaya importante na pakinggan yung maigi yung mga sasabihin ko sa unboxing natin kung paano siya binibuild dahil nga iba yung design niya since series coil design siya. Iba siya sa mga atomizer na nakasanayan natin. Pero bago yan, isang cloud check muna tayo. guys, ito lang yung box ng ating seri RDA by Hellvape. So sa may harap, ayan may kita natin Mayroon tayong logo dito ng Hellvape. Then parang logo na rin yung style ng seri natin Dito sa may baba, meron na halagi na Super Power RDA up to 200 watts Ito naman sa may side dito sa abilang side. Then dito naman sa likod ng box natin kung ano yung mga features niya. Alam mo ng box natin then company details sa loob ng box meron tayo isang user manual then etong cue card mga recommendation ng Hellbay para sa atomizer nila so meron tayo nakalagay dito less than 0.3 ohm na resistance ng coil mas recommend nila para sa mga box mod up to 200 watts then hindi nila recommend para sa mga full mechanical mod so ganon din ang yung nakalagay dito sa likod meron tayo tatlong kasamang ziplock sa box mga ipaf etong isa is merong laman na spare rubber o ring, spare screw then ayan 510 pin then eto namang isa is mga tool natin meron tayong flat screw then allen key para dun sa 510 pin natin then eto naman is yung circuit connector so napaka importante nyan mga ipaf mamaya ipapakita ko sa inyo san to ginagamit and eto naman isang zip lock is naglalaman ng cotton and wire so nagbigay sila ng guide natin sa pagkat cut ng wire so ayan meron sukat 4 hanggang 8mm and last yung mismong RDA natin ang seri RDA so ang size ng RDA natin mga ipaf is 26mm in diameter and ayan ganyan sya sa ilalim meron ang sulat na vape then gold plated 510 pin medyo nakangat sya so okay yan Then, dito naman sa top cap natin mga ipuff is meron naka-engrave dito na logo ng Seri or yung pagkakasulat nila ng Seri. Then, dito yung air holes natin mga ipuff. Honeycomb style siya. Dito sa pinakataas, ayan, meron tayong mga lines na to. So, para sa akin, medyo hindi ko gusto tong part na to dahil nasisiksikan siya ng mga dumi. Para naman sa airflow control natin, iikutin lang natin to mga ipuff. Ayan, slide natin siya. So, natatanggal rin siya. Pag sinagad natin siyang ganyan, meron siyang lock. Hindi siya magtutuloy-tuloy ng ikot. Then, may hila natin siya pataas. So, ayan, may kita natin yung honeycomb style dyan. Then, dito naman sa may part na to is, ayan, pas slant siya na style. Then kapag ibabalik natin, ayan push lang natin dyan then ikot 810 drip tip and then yung style nito mga puff is yung rubber o-rings natin nandito sa may side ng top cap natin walang o-ring setong sa may drip tip natin ngayon naman po tayo sa may build deck natin mga puff nilagay ko siya dito sa Selema DNA 250C natin three line lang natin sa top cap na to pataas then makita na natin yung mismong build deck natin okay so makita natin meron tayong anim na butas dyan mga puff simula ngayon pakinggan niyo maigi mga sasabihin ko so yung atomizer natin mga puff is series coil design ibig sabihin connect dapat lahat ng mga ipa para mag-fire siya. May kita natin dito mula sa 510 pin natin papunta dito, ibig sabihin ito yung positive side natin. Then ito naman yung negative side. Etong dalawa na to at itong dalawang kabilang side na to is wala yang kuryente mga ipa. So ibig sabihin mula dito sa negative na to, kailangan may coil ka diyan para tumawid dito. Then connected to dito mga ipa, pagdating dito ko connect siya dito sa side na to dahil yung kabilang paan ng coil natin para ma dito at sumalubong dito sa positive side. So ibig sabihin dahil nakasiris series to mga high hindi siya magpa-fire kapag isang coil lang nilagay mo dito. For example, dito naglagay ka ng isang paan ng coil, tapos naglagay ka ng isang paan ng coil dito, hindi siya magpa-fire dahil wala tayong connection dito sa positive. Ganon din dito sa kabilang side, maglagay ka ng isang coil dito, maglagay ka sa kabila, putol yung connection natin dito sa negative. Kaya kung sakaling gagamitin mo siya ng dual coil lang mga ipaf, nagbigay sila netong circuit connector natin. So katulad ng sabi ko kanina, napaka-importante neto kung gagamitin mo siya ng dual coil lang. Kasi halimbawa, maglagay ka dito sa may side na to, then dito sa kabilang side, to, kailangan ilagay mo siya dyan sa gitna para magtuloy yung kuryente natin. Once na to or hindi to nakalagay, hindi magpa yan. Kaya para sa mga builders na nanonood sa akin dyan, so pakinuto no mga ipaf, na kailangan dito sa klase ng series design is walang putol yung connection natin. Dito naman is yung juice well natin mga ipaf. May kita natin na uh, medyo may kalaliman siya kung saan tayo naglalagay ng cotton. So 6mm ang lalim niya. Dito naman sa may part na to mga ipaf, may kita natin meron dyan nakalubog. So kapag ibabalik natin tong atomizer natin, kailangan natin itapat yung part na, yan na angat naman dito sa top cap natin. So, yun yung nagsisilbing parang pang stop nya para maikot natin ng maayos yung atomizer kapag tatanggalin natin siya sa mod. So, marami ka rin yung ng color na available sa kanya mga ipuff. Ito is matte full black. Meron ako dito isang gun metal. Nag-install na ako dyan ng dalawang coil mga ipuff para maipakita ko sa inyo. So, ngayon nakalagay dito yung circuit connector natin sa gitna. At ay eh, may kita natin nagpa-fire sya. So, ipapakita ko sa inyo kapag tinanggal ko sya. So, ngayon wala yung circuit connector natin. Ayan, eh, may kita natin no atomizer ang lalabas dyan. Dahil nga, hindi tumula yung kuryente na natin dito sa kabila. Okay, so ngayon naman i-install ko na yung third coil natin mga ipuff. Ang ginamit kong size dito is yung 4mm. Ayan, dyan ko siya kinat. And napakadali rin man maglagay ng coil dito mga ipuff. Ayan, luluwagan mo lang yung mga flats uh, flat screw natin dyan. Then mag-open na to. So isilalagay lang natin dyan yung mga paa ng coil. So nailagay ko na yung third coil natin mga ipuff. At ayan, palagay ko naman maganda-ganda yung pagkakagawa ko sa kanya. So ngayon naman papantayin natin yung firing niya. Okay, so palagay ko okay na to mga ipuff. At uh, nagpalit ako ng mod dahil na yung ginagamit ko. Okay, so ngayon maglagay naman tayo ng cotton sa kanya so lace cotton ang kasama natin doon sa box ngayon naman ipuesto na natin yung cotton natin kung saan dapat siya ilagay okay so palagay ko okay na to ngayon naman lagyan na natin siya ng juice Okay, so ang kinalabasan ng resistance ng coil natin mga ipapa ay nakalagay 1.02 ohm. So talagang safe build siya, umabot siya ng 1 ohm. So bakit ganun kahit tatlong coil siya? Dahil naka-series nga siya mga ipapa, medyo explain ko pa ng konti yan mamaya. And ayan, uh, test fire tayo. Fire natin siya ng 200 watts. And di na siguro para sa atomizer na ito mga ipaf, ibabalik ko sa akin yung camera para sa iba pa mga detalye tungkol dito sa Seri RDA by Halvape. Alright, so yun mga ipaf, uh, nakita nyo na unboxing natin and yung specifications niya. And para sa mga tao na magtatanong kung saan siya mabibili at kung magkano siya, maaaring nyo ilike yung Facebook page ng Healthy Philippines para sa mga details and pwede rin kayo mag-direct message sa kanila. Alright, gusto ko lang linawin mga ipaf uh, para sa ibang mga tao na mahiling mag-comment ng kung ano-ano. So bago kayo mag-comment, mag-research muna maigi at alamin nyo yung mga sinasabi nyo. At uh, baka kasi merong ibang malito sa inyo kasi uh, nakasanayan natin mas maraming coil, nagiging mababa yung resistance. So sinabi ko rin naman sa dati kong video tutorial noon na syempre maraming coil mas mabilis yung takbo ng kuryente bumababa yung resistance at mabilis sya mag fire so dito mga ipuff nakasiris sya so ibig sabihin magkakarugtong lahat so eto yung point ng positive eto yung point ng negative meron kong tatlong coil dito so kung 5 loops 5 loops yan parang ang naging total is 15 loop. yung pinaiinit na itong dalawang pole na to hindi sya katulad sa ibang atomizer na nag tri coil ka lahat dumami yung connection nya lang so dito tri coil sya pero isang connection lang sya so pagdating sa may part na medyo nahihirapan lang ako ng i-explain. So, uh, para sa mga ibang tao, especially mga engineer dyan, electrical engineer, alam ko mas gets nga So, kung matutulungan nyo ako na i-explain yan sa comment, ipipin ko na lang yung comment nyo para sa mas madaling explanation para dyan. Basta yun, tandaan nyo lang mga ipuff, etong atomizer na to is kahit tri-coil sya, hindi magiging sub-ohm talaga yung rabas ng resistance. So, nakita nyo naman, ang resistance ng coil natin is umabot ng 1 ohm. Mataas yun at safe build yun. Sinabi ko sa inyo. Kasi usually, kung hindi nyo napapansin, ang mga build na natin is puro sub-ohm yan. 0.3, 0.5. Meron pa mga nagsasagad ng 0.10 hanggang 0.05. Yung mga ganong kababa na talaga. So, ito umabot siya ng 1 ohm. Kaya talagang mataas yung resistance nito at safe build siya. Okay, so pagdating naman dun sa nakasulat sa box mga ipap na up to 200 watts. So, kailangan talaga natin ng mataas na wattage sa kanya dahil nga uh, medyo mas matagal-tagal yung travel ng kuryente natin sa kanya dahil nga tri-coil siya at nakasiris siya. So, hindi siya katulad na nakasanayan natin ng mga atomizer na merong dalawang pole na ganyan. So, halimbawa, may tatlo kang coil dyan. So, yung tatlo na yan, lahat sila may kuryente at uh, diretso yung daloy sa kanya. Hindi katulad kasi dito sa may series na point to point siya. Simula dito sa negative, papunta dito sa positive. So, dadaan muna dun sa dalawang coil. Magta-travel yung kuryente hanggang magpang-abot sila dun sa gitnang coil. Saka pa lang siya magpa-fire. Okay, then pagdating naman sa mod or device na pagagamitin mo sa kanya, katulad nun, na nung na-recommend uh, nung mismo sa box nila. So, mas maganda gamitin natin siya sa dual battery o kahit sa mga tri-bat na mga mga mods dahil kailangan niya ng mas mataas na power. Okay, so ngayon po na tayo dito sa atomizer natin. Sa itsura niya mga napaka napakasimple lang. Nagustuhan ko yung air holes natin, honeycomb style dyan. Then napakadali i-access or i-adjust nung airflow control natin. So okay yan para sa akin. Meron siya mga notch doon sa may base ng atomizer natin. Kaya madali natin siya matatanggal sa mod kahit na mahigpita natin siya ng todo. Pagdating naman dito sa may part na to, katulad ng sabi ko kanina sa unboxing, hindi ko to masyado type dahil etong maliliit na to, ah uh, palagay ko katagalan, si singit at si singit dyan yung mga dumi. So talaga maghahanap ka pa ng pang brush dyan para malinis mo siya. Okay, so ngayon itry naman natin siya mga ipuff. Gagamitin ko nga siya ng 200 watts. Then pagdating sa air holes naman, gusto ko medyo naka halfway lang tayo. Alright, so yun mga ipap, nakita nga naman kung gano'ng kalakpal yung vapor niya. Siyempre kaya mag ng malakas na vapor nito dahil nga tatlo yung coil natin sa kanya and maring mas maging mas malakas pa yung vapor na may kita nyo kung yung gagamit is mas malakas sa may Kasi ako naman hindi na ako gumagamit ng mga ganito kalalakas na build. Ngayon na lang dahil kailangan natin sa video. And yun, pagdating naman sa flavor mga ipap, hindi ko masami na talagang sobrang malasa siya. sakto lang, nalalasahan ko naman na maayos yung juice natin. Alright, so yun, overall mga ipap, ko naghahanap ka ng bagong atomizer ngayon gusto mo ng try coil pero safe build ka, so maganda tong atomizer na to uh, parang ito yung first time na atomizer na nagkaroon ako na, series coil ang design nya, so mga tao na mahilig mag-explore pagdating sa build, so palagi ko magugustuhan nyo to gusto nyo ng malakas na vapor, and yung flavor nandun pa rin naman, at katulad ng sabi ko kanina mga ipaf, importante na mag-research muna tayo, hindi lang etong video ko ang gawin yung basehan, mag-check rin kayo ng mga ibang videos, or uh, mga pwede nyo basahin sa google tungkol dito sa atomizer na to or sa mismong website ng Hellvape, and yun na siguro para sa video na to, mga ipaf, Maraming salamat sa pananood. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Bye safe.